Yung nagko-comment sa'yo dati. Okay, so hello sa mga subscriber ni Ride Trip Motovlog. Please support yung channel niya. So, guys, supportahan lang tayo. So, tayo-tayo lang din naman na magtutulungan. Okay. Alright guys, good morning, good morning. So today, mga idol, no? So pupunta tayo ng Urdaneta ngayon dahil meron tayong pupuntahan na opening na shop. Kasama nating motovlogger, no? Si Idol Motoyorski. Yan, shout out kay Idol Motoyorski, no? Siyempre, mag-isa muna ako ngayon dahil magmi-meet up muna kami lahat. Magre-regroup muna kami. Pero sa Petron Villasis ako maghihintay dahil linatid ko si Commander sa bayan. Pag dito kasi sa McDonald's, baka mahirapan lumiko. Umaambon-ambon pa nga, pero sana wag umulan. Umulan dito. Oo nga, umulan nga dito. Sana hindi umulan dun mamaya, makulimlim pa dun, no? So yun nga, antayin ko sila Idol Chris Roms, Pops JCG, tapos si Pops Aljon Motovlog. Yan, mga galing pang Tarlac sila. So doon ako mag-aantay sa Petron Villasis. Diyan lang sa may baba ng tulay, bandaron lang. Tabi lang din ng Rosie. Right, so antayin ko sila dito, tapos sabay-sabay na kami pumunta sa Urdaneta. So yun, update ko lang kayo mamaya pag kompleto na kami, no? Balikan ko kayo pag sa biyahe na. Right, so may nakakilala sa atin dito. Nakatambay tayo dito sa Petron. So siya si ZLS TV Motovlog. Yan, siya yan, shout out. Siya yung nagpi-PM sa akin dati na gusto daw niya sumama. Kaso amo mabirokan di page ko na. Amo nabirokan di page kon. Nabiro ka man. Kunak ka, pandorda ni tatatay nagiging ko mapanak ka. Yun. Right, so nandito na rin sila Idol Chris Roms at sila Pops Lawrence. Di na sticker. Sticker. Siya yung nagpi-PM sa akin dati, kabsat, gusto din daw niya sumama sa atin. Siya yung nagpi-PM sa akin dati. Nakilala niya ako dito. Right, so alis na kami. Si Pops Nelmar ay kanina pa naming iniintay, pero hindi naman pala pupunta. Naghintay ka ba? Wala na. It's a prank. Charan! Sabi niya kasi sa GC, OTW na. Kaya hinintay namin siya. Ayan, shoutout kay Sir Lawrence. Yan, yung motor sa harapan natin. Yan, yung Pops Aljon Motovlog. Yan, Pops Lawrence, shoutout. Ayun si Idol Chris Rom. So ewan kong nakikita nyo sa side mirror. Idol Chris Roms. Yun, no? Right, so malapit na tayo sa PUNP. Yan, dahil dun lang sa harap na
PUNP, yung shop ni Pops Motoyorski. So dito lang banda, diyan harap lang na Pacific University. Yan. Right, so dito yung shop ni Idol Motoyorski. Yan. Motoyorski, motorcycle parts and accessories. Yan. MacArthur Highway, Urdaneta City, Pangasinan, in front of Pacific University. Yun yung legendary ZX6R. Right, si Pops JCG Motovlog. Yan. So ito yung mga motor namin ngayon. GSX 150, tas Dash, Click, Sigma, ZX6R, R3, tas yung ZX6R ni Pops Motoyorski. Right, so dito tayo sa shop ni Idol Motoyorski. Yan, nakikita nyo. So, may mga seat covers sila dito at mga CDI pyesa, yan, mga pyesa. Meron sila dito. Yan, tas oil. Yan, tas yung mga goma ng gulong. Yan, interior, yan. Mga trim set. Yan, shoutout kay Motoyorski. At may mga gili pa rin sila dito. Yan. Mga gili helmet. Shoutout gili helmet, baka naman. Tsaka pala guys, may mga gulong sila dito, Pirelli. Tapos may mga gulong din sila doon sa labas. Nice. Nice. Hatawa, hatawa. Nice. Sakit sa tenga. Sakto pang nakaupo ako. Pumutok, sir. Sakto pa yung mga nakatugawak.
Yan, shout out. Yan, shout out sa kanila guys. Sarap. Pap. Thank you. Ito pa, may mga sticker pa sila. Yan, Motoyosuke Shop. Dito lang sa harap ng PUNP. Ito yung mga bike namin guys. Okay. Motovlogger ka rin, boss? Oo. Anong channel mo, sir? Ride Trip Motovlog pa. Ay, ko pala si Ride Trip. Okay, so... Yung nagko-comment sa'yo dati. Okay, so hello sa mga subscriber ni Ride Trip Motovlog. Please support yung channel niya. So, guys, supportahan lang tayo. So, tayo lang din naman na magtutulungan. Okay. So, bigyan natin si bro. Ride Trip Motovlog. Ng remembrance, sir. Okay. Ayun, thank you. Right, so una na rin kami umuwi. Right, so dalaw lang kayo dito sa shop ni Idol Motoyosuke kung may hanap kayong pyesa sa inyong motor. Yan, dito lang sa harap ng PUNP. Yan. So dito lang sa mismo may mga gulong siya, may mga accessories. Yan, may mga pyesa din siya sa loob. Tas mga magic gatas, tas mga langis, yan. So dalaw lang kayo dito kung may kailangan kayo. Anong channel mo, Paps? Anong channel mo? Jimmy Obligación Vlog. Jimmy Obligación Vlog. Sige, sige. Una na kayo, Paps. Thank you, thank you. Paps.